everyone! Welcome back again to my channel, Rose Jam 11. So for today's video guys, ang si share ko lang sa inyo, ito ay ang aking delivery ngayong araw na to from Pure Gold ulit. So kahapon, nag-order tayo worth of 4K. Ngayon naman, may bago na naman delivery, si ST. Bakit? Kasi nga, ngayong araw na to, araw ng Friday, TGIF. Thanks God, it's Friday. So, lalabas sana si Esti ngayon dahil wala nang tinapay, wala nang hotdog, wala nang itlog, wala nang manok. So, pag mga ganyang items na wala dito sa aking tindahan, eh, talagang kailangan ko na lumabas. So, sa kadahilanan na mayroong paparating na package si Esti galing sa LBC, ay hindi na nakalabas. So, ngayon, ang ginawa na lang... Puti na lang andyan si Pure Gold. Kaya nga si Pure Gold always panalo. Kasi si Pure Gold, pwede sa kanila, mayroon silang, nagme-message sila sa messenger na pwedeng order today, deliver today. So ayun ang nangyari sa akin kanina, nabasa ko sa GC namin, sa Aling Puring, sa Tinap GC namin, na pwede daw umorder today, din delivery din ngayon. Kaya ayun, bigla-biglang nagsulat ng mga order si ST kasi nga hindi makalabas. So walang itlog, walang hotdog, walang manok, so paano na? Baka sabihin sa akin ni Tomer, mag-close na ako. So ang ginawa ni Esti, agad-agad nag-send ng order sa messenger. So ito na nga yung aking na-order ngayon. Ayan, papakita ko sa inyo. So ayon Ayan, ayan. Itong mga tinapay na to. Tsaka, ayun. oh, yun mga nandun. Ilang box yun? Ay, one, two, three, four boxes. Tsaka, mga chicheria. Ayan, chicheria pa more ulit. Tsaka, ito na. Na-display na yung mga tinapay. So, ayan. Bumili din ako ng mga tinapay na garden niya. At tsaka... Pinoy Tasty. So ito, ayan, na-display ko na kasi maaga ngayon dumating si Pure Gold. Bumili ako ng tatlong gardenia at saka tatlong Pinoy Tasty. So ayan, pag mga wala akong ganyan tinapay, walang hotdog, walang manok, hindi na magkanda o gaga si Esti. Yung pwet gusto na lumabas. So ayun nga, ngayon, inaantay ko, mayroon pa parating na package sa LBC. Ang tagal nga, excited na nga ako kung ano yun. Siyempre, isi-share ko sa inyo yon. So ngayon, ipakita ko na sa inyo yung aking deliver ngayon galing sa Pure Gold. Tapos ano pala bago ko makalimutan, naga-accept din pala ng order ang Pure Gold ng mga frozen item tulad ng hotdog at saka manok. Kasi kasi nga malapit lang dito sa akin si Pure Gold kaya okay lang na mag-order ako kasi malapit lang hindi naman tatagal na yung stock nila na i-deliver pa bukas. So ayun naka-order ako kaya ngayon feeling feeling ano na si ST. Piling meron na mga stock, hindi na naaaligaga. So, ayun. So, ngayon naman, ang share ko naman sa inyo ay yung aking price update sa Malboro. Kasi marami nagtatanong nito, kung magkano na daw ba ang bentahan ko, ang presyohan ko sa Malboro. Dahil ba diba, noong mga nakaraang linggo, mga nakaraang buwan, tayo ay naalagaga dahil nga sa ang pagtaas ni Malboro. Kaya ito si share ko sa inyo. Kaya keep on watching! Guys, so ngayon nga, ito ang ating pag-uusapan ay si Malboro, PMTC. PMTC ba? Philip Morris, tabago ko. O tama, PMTC. So ayan, so ito si, ito yung aking mga Malboro product. Ayan, si Fortune, Malboro Red, Malboro Lights, Malboro Green, at saka si Malboro Blue. Wala po akong Fortune na red kasi hindi naman nabibili dito pag may bumili na isa lang tinuturo ko kay Winston na lang siya pero dito mayroon pa akong natirang isang kahang Fortune Red. So, dito nakalagay naman yung aking kahang bukas na. So, Fortune, ayan, si Malboro, at saka si Winston. Yan, tatlo lang yung meron ako dito sa aking tindahan. Fortune, Malboro, Winston. So, ngayon, ang bida ngayon ay si Malboro. So, magkano na nga ba ang presyohan mo, madam? Ngayong nagtaas na si Malboro. So, ayan yung aking pag-uusapan. So, ito nga, dito nakalagay yung aking per kaha. Dito naman nakalagay yung open na. Tapos, doon naman nakalagay yung per ano na, yung mga naka-rim-rim na. Tapos yung mga naka-box-box, nandun sa stock room. <laughs> Box-box! Ayun, parang wholesaler. So, ayun, kasi di ba diba, nung mga tayo ay nag-imbak, nag-stock ng paunti-unti. So, ngayon, mayroon tayong nakatabi doon. So, wait lang, maingay yung aso. So ngayon guys, wala pa akong na-order mula nung nagtaas ang Malboro. So lahat ng Malboro ko dito sa aking tindahan ay na-order ko na before pa nagtaas si Malboro. So ngayon, kung magkano na nga ba yung aking presyohan. So, ito yung aking diskarte kung paano ako nagtaas dahan-dahan kasi mahirap biglain yung aking mga tumer sa pagtaas. So, nung, nung time na yon na nagtaas na daw si Malboro, so ako dito, dito sa aking tindahan, hindi pa agad-agad ako nagtaas. So, dinahan-dahan ko kasi mahirap yung bigla, di ba? Masakit yon pag binigla, di ba? <laughs> So, ang aking ginawang diskarte, so, mayroon akong stock na hanggang doon lang. Pag naubos yon, pag nag kumuha ulit ako ng other stock doon sa aking stock room, by that time, magtataas na ako. So, sa aking mga tumer naman, yung aking ginawa, paunti-unti ko rin sila. So, nung habang malap, palapit na palapit na na magtataas na ako sa aking malboro, unti-unti ko na rin silang sinasabihan dahan-dahan na sa susunod na araw magtataas na po ito. So, sa kanila naman, okay naman. Kasi mahirap din kasi biglain. Kasi ang aking mga tumer... <coughs> wait lang. So, ayun nga guys. Ang ating lalamunan ko. Ang lalamunan ko. <coughs> so ayun nga, so ang ginawa ko, so nung nag-ano ako eh, nag-set ako ng date na itong date na to, magtataas na ako. So, ang ginawa ko sa aking mga tumer, so, bawat bili nila, halimbawa, bukas magtataas na ako. So, ngayon, sinasabi ko na sa kanila, bukas ang ano na nito, 7 per stick na to. Tapos, sa uh, iba na naman customer, may darating, ganun yung aking ginawa para hindi sila nabibigla. So, ngayon, minsan nga, yung iba, bakit daw hindi pa ako nagtataas? Kasi sa labas, nagtaas na. Sa takatak boys nga, eh, nasa 10 pesos daw ang isang stick ng Malboro. ba diba? Ang laki. So, ngayon naman, sa aking tindahan, ang first stick ng malboro ko ay 7 pesos lang. Ang isang kaha ay 140. So, ganun lang yung aking ano. Hindi na ako nag-increase ng malaki. Kasi para sa akin, maka 20 pesos lang akong tubo sa isang kaha ay okay na ako. So, sa 7 pesos, mayroon pa rin akong 20 na tubo kung sa presyo ngayon. Pero, hindi pa naman ako nakakabili ng bagong malboro mula nung nag-increase. Ayun guys, may na may dumating na maniningil ng load. Si Globe. So, ayun. Nawala ako. Ano? Wala na akong... Nawala yung mga na iniisip kong sasabihin. So, ayan. Ang hirap maging super vlogger, no? So, ayun nga. So, dito tayo. Balik tayo dito sa Malboro. So, ang aking presyo ngayon. So, ito na. Para sa aking mga viewers na mga nagtatanong. Kahit mga out of the content yung aking video, inagtatanong eh, pa rin sila kung magkano yung aking presyo na ngayon sa Malboro. So, ito na. So, sa perkahan ng Malboro ay 140 pesos. So sa first stick naman, first stick ay 7 pesos. So ngayon 'to, nung 'di ba nagtaas tayo nung month of October, nung first week pa lang nung pagpasok ng October tumaas na bigla. So ayun. So, pero nag, ano nako na nagtaas ako dito sa aking tindahan nung mga, ano na, one week na bago nag, nagtaasan. So, one week hindi pa ako nagtaas noon kasi nga, dinahandahan ko muna. So, ngayon, ngayong araw na to, ngayong araw ng Friday, ang presyohan dito sa Rose Jam Store ay 7 pesos per stick. Ang portion ay 6 pesos. Ayan, 6 pe pesos ang aking fortune. Ang per kaha ay 120 pesos. So, di, siguro, mura kasi noon 'di ba 7 pesos na 'to eh nung nag-lockdown nung nagkapahirapan ng ano ng stock inagtaasan eh, yung ibang grocery eh, kahit hindi pa naman talaga nagtaas si Malboro yung ibang yung mga grocery lang yung nagtaas kasi nga pahirapan ng stock so nag 7 tayo noon noon, noon eh tapos nung naging okay na yung stock bumalik na naman tayo sa 6 tun ngayon na nagtaas iyon na nahirapan na rin tayo magtaas kasi nga grabe yung tinaas ang laki so ngayon 116 na daw yung isang pack sa grocery na ang rim ay nasa 1116 na 60 16 ba So ayun. So hindi pa naman ako nakakabili. Ngayon nga. So ayun, 'yung aking presyo dito sa aking tindahan. So ito ay dito sa aking tindahan sa Rose Jam Store. Kasi magkakaiba naman tayo ng presyohan, kasi 'yung iba 8 ata sa kanila kasi syempre kino-consider din nila 'yung kanilang pamasahe, 'yung pagpagod -pag papunta sa palengke. Syempre, 'di ba? Hindi naman free ang tricycle, ang delivery, 'di ba? So ayun, kaya sa kanila 8. So okay lang 'yun, pero sa akin dito sa aking tindahan, hanggang doon lang ako sa 7 kasi okay lang sa akin mayroon akong 20 pesos per pack na tubo. ba? Diba? Okay na yun. Basta hanggang doon na lang. Wala ng discount. 7 stick, 140 ang kaha. So, pag credit, ngayon, 140, pero pinag-iisipan ko pa na pag-credit ay gawin kong 150. ba? Kasi credit naman yon, di ba? Matagal-tagal, hindi agad iikot yung pera. So, ngayon pa naman, hindi pa naman yon, Parang pinag-iisipan ko pa So, kawawa din naman ang aking mga tumer kung 150, ang mahal na. Diba? Baka tumigil na sila bigla-bigla. So, ayun. So, sa aking mga tumer, eh, okay naman. Wala naman silang reklamo. Kasi kahit nga sa labas nga, eh, boys na eh, 10 pesos. Yung isang tumer ko, eh, bumili sa akin. Magalit na galit gusto manakit dahil bumili daw din siya kay Takatak Boys ang ano daw 10 pesos daw ang sabi daw niya baka hindi ka pa yumaman sabi ko naman eh kasi naman inaiinitan ang buhay din niya eh ano nasa piligro dahil naghahabol siya ng mga nasa jeep na bumibili ng sigarilyo diba kaya sa kanya 10 piso <laughs> kasi buwis buhay naman yun nainitan pa so ayun so, si dito naman sa aking tindahan so ito naman ay sinasabay ko sa aking mga pamili, so parang kinoconsider ko na rin din yung pamimili nito sa ibang mga stock sabay-sabay na para yung kwentahan sa delivery o sa ano iisahan na lang para kahit papano sa 7 pesos ipasok pa rin dun sa budget may tubo pa rin yun ang importante di ba ang importante mayroon pa rin bibili kasi pag minahalan mo baka yung dalawang bumibili imbis na dalawang stick yung binibili dahil sa mas mahal ka na, 8 pesos na, igawing isang stick na lang, e, di ba? Hindi <laughs> e, ba babawasan pa yung kanyang bibilhin? So, okay na sa 7 pesos kasi can afford pa rin naman nila. Yung iba nga, yung talagang ano pa, sigarilyo pa more. Yung hindi mabubuhay ng walang sigarilyo, kahit siguro 10 pesos, ipapatusin eh, na. No? So, ayun na lang muna guys, yung aking share share. Ang dami ko ng daldal ngayong araw na to. So, ako ay nag-aantay sa aking LBC. Excited na, wala pa. Anong oras na? 4 p.m. na. So, ayan, hanggang dito na lang muna guys, yung aking share share ngayong araw ng Friday. So, shout out muna sa inyong lahat, sa aking mga viewers, followers, subscribers. So, ayan. Muli, ito super tindera ng bayan na nagsasabing no hate, just love, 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 love. Thank you for watching. Baboos.